In my life as a borikat nga di ata karon person sa kaibiran person nga area. So as for the continuation mga person, as you can see, ito po yung rice farms or rice fields sa barangay Kaibiran po person. Ang municipality of Kaibiran and barangay Maurang and Union and Bilabisinta tsaka basta marami ito person. So as for the update, it's already a harvest season for this month of September 2024. So as you can see, yung po person, yung kadalasan sa mga rice field o rice farms ng mga magsasaka dito is tapos na po mga person. So as you can see, may mga consider mga i-finish for harvest. Pero dito na area is tapos na mga person. Pero na-amaze ako nandito ako sa kanilang side ng road ng parang ito yung last portion or parang dead end. Not a dead end but utlanan anong English nun basta ganun. So ito person yung yung parang pilit at a person or yung rice malagkit at or parang hindi. Parang rice malagkit asa siya. See, parang siya, ang ganda siya tingnan no. Ang parang brownish. Napaka-brown na niya. Hindi yung bunga, just yung lang. Hindi yung bunga yung brown yung person. Pero yung dahon lang yan mga person. See? Zoom natin ng on. Hindi siya masyadong maklaro. Ayan po mga person. Nasa tabi lang po tayo yung putlanan ng barangay Maurang barangay Maurang at barangay mga person. See? Na po person. So yan. Yan po yung update natin for our palay production and corn production. Sa other side naman, sa dami to is na siya, tapos na yung harvest season yung mga person. Pero as you can see, sa baba, marami pa siyang i-harvest na mga So that's it for our field verification today. Nag-check tayo sa mga rice farm, aquaculture, and fish ponds, and other stuff. Kung saan may mga activities ng farmers and agricultural ng mga products based sa natin collections and data connections for this quarter and for this quarter Ayan po mga person. Ang ganda din na dito location. Siyempre, hindi pwede mapapakita. Hindi mapapakita ang person. Ito po siya person. See? Ito po siya yung Yes. Thank you very much and have a good day.